mga master oh. Grabe. Lilit na bro. Hindi na. Ito po yung mga kamaster mamser, yung ahas sa dagat. Ang tawag dito sa amin tangkig oh. O ano, yan di lang ano, di lang mahagat o ano, masaktan. Marami dyan dito sa amin mga kamaster. O, tawag din sa amin na tangkig. Ito mga kamaster oh. Tawag ito sa amin padpad, yung no, nakalubog lang sa ano, sa balas sa buhangin oh. Yan oh. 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 Tawag dito sa amin patpat. Nakalubog lang sa ano. Oh. Buhay na buhay oh. Sayan! Magaling ako! Ano yun? Oh! Kamaster oh! Oh! Yan, bukuha ano, bukuli sa ano. Sayan! Kita mga kamaster! Jagan ba? Okay, nang limasag oh. Get namin sa ano, sa huli oh. Oh. Oh, makamaster. Sayang na naman oh. Ayun, natugo ko. Tawag dito sa amin buko-buko. Yun o, yung ano. Mga ano na yan. Ata o. Oh, ano po? Lambay gapay, maliit. Maliit po lambay. Maliit. Maliit na lambay. Yan. Maliit na lambay po. Bay. Oh. Marami na. Itim. Kita. Sige. Dito lang yung montero yun oh. Pinulot. Mga sa bukso. Pinulot ng ang isda dito sa amin.
Nahidlas siya. Lambay. Hindi, limasag yan na ano. Yan. Hmm. Oh, Grabe, laki. Pagkalian. Ayan. Laki. Ang galing-galing mo, kamaster. Grabe talaga yung kamaster namin. Hindi bahar. ayan oh. Ah, kamaster. Hmm? Buhay na buhay mga kamaster oh. Sikra sa kamaster namin. Lawan pa tayo. So, oh, ito mga master oh. Oh, pasaya na ako naman. Okay. Sakto na dor kay naisound. Mga kamaster oh, huli ni Master Dudong oh. Oh, yun oh. Oh, nukos. Oh, tamala oh. Yun oh. Oh. Yun. Pilit niyo. Eh. Pakang una, paka. Isa. Saka mo na siya. Ipapasa ka sa tumba. Ipapasa ka sa tumba. Atlok na mga patpad. Oh, tayo ulit. So mga kamaster oh, ito na yung lahat na nahuli. Ano? Sad. Kalumbay Master Dudong. Oh, yun Master si Dudong. Ano, mga sayan, imasak. Tukbat, ubutupos. Hanggang sa muli na lang mga kamaster.